Hi everyone! Welcome to my vlog. Don't forget to subscribe to my channel. Today is morning, October 1st. Ayan, magluluto ako ng breakfast namin. Egg tsaka hotdog. At ayan, pinagluto ko muna yung mamiandog ko kasi siya muna yung inuuna ko. At ayan, kumain na ako dyan. Shortcut ko na kasi papahaba pa. Kumain ako ng noodles lang at counting rice. Ayan, sarap siya. Ayan, tapos na ako dyan tapos na akong kumain. At ayan, normally naghugas na ako ng mga pinggan. Yan ang daily life ko here in America. Kasi yung asawa ko nasa work. Ayan, ako ay magtatapon ng basura kasi tomorrow ay trash day. Ayan, thank you guys.